So hi guys, sa mga nagre-request ng Galaxy A71 review, eto na, gumawa na ako ng video. So I hope makatulong to para sa inyo. Dito sa video na to, malalaman natin kung ano yung advantage at the same time kung ano yung mga features na pwede mong ma-enjoy kay Galaxy A71. So kung ikaw is bago pa lang dito sa aking channel, please click subscribe. Ayan. So para medyo ganahan naman tayo gumawa ng mga video ng Samsung smartphone. Ayun, so bago ako mag-start ng discussion about Galaxy A71 Advantage, check muna natin kung ano yung nabago when it comes sa technical specification niya compare mo dun sa previous device na pinalitan niya sa market. By the way, ang pinalitan nito nga pala guys is si Samsung Galaxy A70. So check natin kung ano yung mga nabago kay A71. So unay na natin siguro sa physical screen size. By the way, dito 6.7 pa rin. Ang binago lang dito ni Samsung is ginawa niyang Super AMOLED Plus from Super AMOLED and then from Infinity-U display to Infinity-O display. So, later on, i-discuss ko kung ano yung advantage na naka Super AMOLED Plus at the same time na naka Infinity-O display. Tapos, when it comes naman sa camera, dito, medyo exciting tong part. Mamaya, i-check natin kung ano yung purpose ng bawat camera ni Galaxy A71 compare mo dun sa um, ibang smartphone, no? And then, when it comes naman sa processor, ayan, so, from Qualcomm Snapdragon 675 ni Galaxy A70, naging Qualcomm Snapdragon na ngayon siya na 730 naman. Ayan, so, later on, um, iti-check natin kung ano yung mga magiging benefits ng mga naging um, upgrade when it comes sa technical specification. Okay, so, start na tayo ng discussion kung ano yung advantage ni Galaxy A71. So, unay na natin i-check guys kung saan kilala si Samsung when it comes to smartphone. So, sa design and display. For the design of Galaxy A71, so check nyo guys, kayo nang bahalang humusga, ayan. So, tignan nyo mabuti kung gaano siya ka-premium, ayan, gaano siya ka-high-end na smartphone, tignan. Nakita nyo na yung design ni Galaxy A71. So, doon pa lang, alam na natin, di ba, na panalong-panalo na tong smartphone na to sa design pa lang. Ngayon, check naman natin, guys, kung ano naman yung mga colors na pwede nating pagpilian dito. So, kay Galaxy A71, apat yung nirelease ni Samsung dito. Meron siyang uh, Prism Crush Pink, Prism Crush Blue, Prism Crush Silver, as well as the Prism Crush Black. Ayan. So, ang dami mong option na pwedeng pagpilian na kulay kay Galaxy A71. So, isa pa sa mga advantage dito, yung kulay niyan is, um, meron siyang dynamic pattern at the same time, nagbibigay ito ng additional reason para magmukhang premium na premium tong Galaxy A71 na to ni Samsung. Kung baga sa ibang smartphone, pag kainawakan mo, sobrang plain lang ng design, ng kulay. But in Samsung, even dito sa colors guys, kaya niya makipagsabayan when it comes sa mga mamahali na smartphone or yung mga flagship na smartphone. O, ba? Diba? Dito pa lang panalo ka eh. So, check natin ngayon guys, yung physical display naman ni Samsung Galaxy A71. By the way, still, the Galaxy A71, meron siyang 6.7. Ayan, so with Infinity O display na po ito ngayon. So, yun yung advantage nito sa market, naka Infinity O display na, which is, um, in-adapt na niya yung pagiging full screen type of smartphone na tinuha sa mga flagship like mga S20 series ni Samsung. Ayan yung advantage ng display nito. Kung baga, uninterrupted viewing experience na yung may enjoy mo ngayon kay Galaxy A71. And then, good thing, mataas yung resolution nito kasi naka full HD plus na rin to, syempre. So, mas mag enjoy ka naman manood movies, maglaro ng mga matataas na graphics na games. And, idagdag mo na siguro yung mismong display na ginamit ni Samsung dito, yung Super AMOLED Plus. Ayan. So, hindi to ano guys, hindi to yung normal na AMOLED display. So, si Super AMOLED Plus, sa mga wala pang idea, ito yung mas enhanced na version ni Samsung ng display ng AMOLED. Di ba? So, si AMOLED kasi, ginagamit na rin niya ng mga ibang brand sa market ngayon. So, si Samsung, since number one siya, when it comes sa innovation ng technology, naisip niya gumawa pa ng additional na display, which is eto nga, si Super AMOLED Plus, which is ang um, advantage naman nito, mas napapanitili yung pagiging premium look nung smartphone. Meaning, hindi nang sacrifice dito sa display na to yung kapal nung phone. Ayan. At the same time, yung bigat nung phone. Ayan. So, yun yung advantage ng Super AMOLED Plus. Next na natin, guys, is yung pinaka-importante or yung lagi nating hinahanap sa isang smartphone yung camera. So, check natin ngayon guys kung ano ang meron sa quad camera ni Samsung Galaxy A71. So, alamin natin guys kung ano yung mga function at the same time yung mga purpose nung lens ng camera ni Galaxy A71. So, unay na natin yung camera niya when it comes sa front cam. So, meron siyang 32 megapixel selfie camera. So, good for selfie na to. Kung, kung gusto mo mag ng selfie na matataas yung resolution, ito, perfect na perfect to si Galaxy A71 with a 32 megapixel. And then, for the main camera, ang maganda dito is meron na rin to guys 64 megapixel with a focal 1.8 aperture naman. Ayan. So, ang advantage naman nitong 1.8 aperture is mas maganda na to pang-take ng photo kapag halimbawa low light or limited lang yung light sa area. So, napapanatili pa rin ito yung mas malinaw yung kuha. Yun yung advantage nito. Kumbaga kung i compare mo tong main camera nito sa ibang smartphone ngayon sa market pag nagtake ka na medyo low light yung area, kumbaga hindi na siya ganun kalinaw, ayan. Pero ito, malinaw pa rin because of the focal 1.8 aperture. So, by the way, when it comes sa linaw ng camera, hindi naman nagmamatter totally yung megapixel. Ang kailangan ay na nahanap nyo lagi is yung aperture. So, si A71 is meron ng 1.8 aperture. Napakaganda ni nito when it comes sa low light. Next camera is yung nasa taas naman. So, ito naman yung tinatawag na depth camera of Galaxy A71. So, ito naman yung responsible para makapag-take ka ng live focus mode. So, si live focus, ang pinaka-purpose nito is para magkaroon ng bokeh effect yung mga picture mo. So, ang responsible naman nun guys is si 5 megapixel na camera ni Galaxy A71. So, dagdag na natin guys na advantage na when it comes sa live focus is yung mga effects niya. So, meron kang pwedeng pagpilian na apat na effects kay Galaxy A71. So, nandyan si basic blur. Ito yung normal lang talaga yung pinaka uh, blur effect niya sa black background. Ayan. Tapos, nandyan pa rin syempre yung spin bokeh. Ito naman kung mapapansin mo, yung pinaka background naman niya is yung parang pa-spin type naman from the word itself or parang umiikot yung background ng subject mo. Next naman is when it comes naman sa bokeh effect, ayan. So, kung mapapansin mo, yung pinaka-background naman ng subject is parang nagsusum type naman siya. Ayan, parang nakasum yung pinaka-background niya. And then, last is yung color point effect naman. So, ito naman yung mismong subject lang yung may kulay. And then, yung background is naka-black and white. Ayan. So, yan yung advantage ng live focus effects. By the way, um, reason kung bakit sya tinawag na live focus, kasi ang advantage nito, compare mo dun sa ibang smartphone na may bokeh effect, kay Samsung kasi, kahit na take mo na yung picture ng may blur effect siya, pwede mo pang i-remove. So, before and after taking photo, pwede mong tanggalin yung bokeh effect niya or yung blur effect niya. Yun yung advantage. So, like for example, di ba, na-take mo accidentally yung picture or yung photo ng may blur effect. Eh, hindi mo naman pala kailangan. So, kay Samsung, hindi mo kailangan mag-retake. Pwede mong i-adjust or i-remove kahit na-take na yung picture. Yun yung advantage ng live focus. Yung pang third na camera ni Galaxy A71, ito siya. So, ito naman is 12 megapixel. Ito naman yung responsible para dun sa ultra-wide camera ni Galaxy A71. So, ito, ang pinaka-purpose nito is para maging wide naman yung kuha ng camera mo. Up to 123 degree. So, normally kasi, di ba, pag nag-take tayo ng photo using the normal camera lang, ang nangyayari, limited lang yung nakukuhang background. Ayan. So, hindi mo nakukuha yung main background na kailangan mo dun sa photo. Unlike kapag uh, ultra-wide angle camera ang gamit mo, up to 123 degree, ang sakop niya is mas malawak. So, ngayon, ang advantage niyan is nakikita mo na yung pinaka-main background at the same time, naikita mo yung story behind that photo. Yun yung advantage ng ultra-wide. So, kung i compare mo naman yung ultra-wide ng Samsung sa ibang smartphone, by the way, si Samsung ang may hawak nung isa sa pinakamalawak na ultra-wide, which is ayan nga, 123 degree. Kasi sa ibang smartphone, most likely naglalaro lang ng 117, um, 120 degree. Ayan, yun yung normal na ultra-wide nila. So, kay Samsung, mas malawak yung sakop. And last camera ni Galaxy A71 naman is yung macro camera. Ito yun. So, ito naman yung responsible para makapag-take naman ng mga subject na maliliit. So, may po-focus mo pa rin yung pinaka-camera mo dun sa pinaka-subject kahit na maliit ito. Good thing kaya mo nang mag-take ng mga ganitong photo. Ayan. So, kahit na mga maliliit na subject yan, kaya mo na ngayon kunan using your smartphone, using your Galaxy A71. So, amin um, hindi mo na kailangan pang mag-invest or magdagdag ng mga accessories sa phone mo para lang makakuha ka ng mga ganitong subject. Kasi di ba pag kaginamitan mo ng normal camera lang, amin um, hindi talaga siya totally nagpo-focus dun sa maliit na subject. So, itong macro camera na to, malaking tulong to para dun sa mga mahilig mag-take ng picture na ang subject nila is yung mga maliliit na bagay. And last features ng camera ni Galaxy A71 is yung super steady. So, si Super Steady naman, ang main purpose naman nito is para makapag-record ka na stabilized video. Kung baga, kahit na medyo shaky yung kamay mo upon recording ng video na yon is nababawasan siya. Kung baga, parang may instant action cam ka kaagad kay Galaxy A71 because of um, Super Steady features. At the same time, hindi lang yun Ah. Nadadagdagan din 'yung angle view nung video recording mo. Kumbaga mas lumalawak 'yung sakop nung camera mo up to 76 degree. So dito pa lang panalo ka na sa features na 'to ni Samsung Galaxy A71. So check naman natin ngayon guys 'yung performance ni Samsung Galaxy A71. Kamusta ba ang performance nito? So ano nga ba 'yung mga nagustuhan or laging nagugustuhan kay A71? Bakit siya nagbest seller sa market when it comes naman sa performance. So, check natin. Isa sa nagustuhan ng mga customer nito when it comes sa performance is yung battery capacity ni A71. So, meron natong 4,000 mAh battery capacity. Tapos, ang isa pa sa advantage, supported to guys ng up to 25W super fast charging technology. So, isa sa mga reason to para ma-enjoy mo yung phone mo itself. Kasi, mataas yung mAh pero hindi ka mag-worry na matagal mo siyang um, pupunuin pag nalobat. Ayan yung advantage ng 25 watts naman kay Galaxy A71. And idagdag mo na rin dito siguro yung RAM niya itself. So, ang maganda dito, naka 8GB of RAM na rin siya. So, good for gaming na to. So, good na rin to for multitasking for sure. And even kung ano yung mga application na i-open mo, hindi ka mag-worry na hindi niya kayang i-open or nag-hang or naglalag. Yun yung advantage ng um, A71 when it comes sa performance. Siguro, dagdag mo na rin dito yung internal niya itself. So, meron tong 128 gig internal. And, good thing, isa to sa mga smartphone ni Samsung na pwede mong expand up to 512 naman via SD card. So, yan yung isa sa mga advantage ni Samsung ngayon sa market. Um, siya ang may pinakamataas when it comes naman sa expandability na kaya pagdating sa SD card. Ayan. So, sa ibang smartphone niya, sa mga flagship, up to 1 terabyte kaya nang i-carry. And dagdag mo na rin dito when it comes sa mga gamer naman is yung game booster. So sa mga mahilig mag-games, ayan. So good thing for Galaxy A71 may game booster na rin to which is pwede mo tong i-activate upon gaming. So dito mas na-enhance yung performance ng phone mo at the same time naiiwasang na-interrupt yung paglalaro mo. So, ito, si Game Booster Features naman. And additional, siguro yung Dolby Atmos Technology, which is ang advantage naman nito para mas ma-appreciate mo yung sounds ng phone mo. So, si Dolby Atmos, hindi lang to maganda when it comes sa sounds or music. Maganda rin to kapag nakikinig ka ng um, sounds ng laro mo or even nanonood ka ng mga movie. So, parang kang nasa isang um, cinema. And, pagdating naman sa security, so, naka-on-screen fingerprint na rin si Samsung Galaxy A71. Ayan. So, itatap mo na lang siya dyan mismo and then mag-a-unlock na yung phone mo. And, additional siguro, since almost lahat naman ng smartphone ngayon sa market, naka-on-screen fingerprint na. Ang advantage ni Samsung is naka Samsung Knox technology na siya. So, isa to sa mga latest security at the same time, isa to sa pinaka-advanced na security ng isang smartphone sa market, which is si Samsung lang yung may ganitong additional security na ino-offer. Ayan. So, meaning, yung phone mo is less worry ka na baka mamaya mawala yan. Um, easily access lang yung mga files mo diyan once na inopen nila using computer yung phone mo. So, kay Samsung, nating to worry ka um, encrypted po yung file mo dito as long as may password yung phone mo because of Samsung Knox technology. So, additional features ni Samsung Galaxy A71 is yung function ng Bixby. So, by the way, si Bixby siya lang naman yung artificial intelligent personal assistant ni Samsung. So, ito yung pwede mong utusan using your voice ng command si Galaxy A71 and pwede mong gamitin dito yung Bixby Vision naman using your camera itself. And, Bixby routine naman for your daily routine. So, inaaral naman ito yung lagi mong ginagawa sa phone. And then, the next following day, si Bixby routine na po yung gagawa nito para sa'yo. So, yun yung advantage ni Galaxy A71 when it comes naman sa Artificial Intelligent Personal Assistant, which is si Bixby kagaya nga ng ibang smartphone ni Samsung si Galaxy A71. Good thing is naka One UI technology na rin 'to or naka One UI interface na rin siya. So, si One UI, ito lang naman yung sariling interface ni Samsung sa mga smartphone niya. Kasi 'di ba, almost pare-parehas na ngayon sa market um Android yung ginagamit na operating system. So, na-realize ni Samsung dahil pare-parehas na um what if gumawa siya ng sarili niyang interface which is ang purpose is para mas simple, ayan, mas madali gamitin yung interface ng phone. Para doon sa mga customer na first timer mag Android, um, first timer mag smartphone. So pag ang gamit mo is Samsung smartphone na naka One UI, hindi ka mahirapang mag-adjust. Hindi ka mahirapang gumamit ng smartphone mo. At the same time, ang One UI ginawa rin niya ni Samsung para sa tinatawag na one-handed navigation. Kasi kung mapapansin nyo, lumaki yung mga screen ng mga smartphone ngayon sa market. So, ang hassle gumamit kapag ang phone mo is malaki. Tapos, ang interface mo is yung regular lang na Android. Unlike in Samsung, using one-handed navigation function ng One UI. So, mas ma-enjoy mo na ngayon mag ng phone mo using one hand lang. Ayan. So, kahit na may bit-bit ka, ma mo pa rin ng maayos yung phone mo because of one-handed navigation features ng One UI. So, ayan ang reason kung bakit maganda mag Samsung um, Samsung smartphone kasi even dun sa pagiging interface niya or sa interface itself niya is nag-a-adjust siya based dun sa mga gagamit. So, hindi siya yung kagaya ng um, ibang Android na pare-pares lang yung navigation, pare-pares lang yung function. So, kay Samsung, mas iba siyang gamitin, mas madali at mas simpleng gamitin yung interface. So, that's it guys for Samsung Galaxy A71 Advantage Review. I hope nakatulong ako sa inyo and kung ikaw is nag-enjoy and then may natutunan sa aking video, please subscribe as well and then pwede mo na rin siyang i-share para mas marami pa ang matuto kay Samsung Galaxy A71. So again, ginagawa ko tong review na to para hindi kayo puro specs, hindi kayo puro specs para matuto ko kayo kung ano yung features and advantage and benefits ng pwede mo makuha sa isang smartphone. Huwag kang puro specs. packs one porous specs, one pure specs. Thank you. Please click subscribe.